ng church. Papasalamat tayo sa Panginoon sa binigay niyang privilege sa atin. For the very first time, ay sasagawa ho natin ang seven last words of Jesus. Usually, hindi natin ginagawa pag Holy Week sa church. Pero dahil wala naman tayo magawa sa bahay, at naniniwala tayo na ito yung pinakamabuting panahon ay binigay ng Panginoon para bulay-bulayan natin. Pwede nating himay-himayin sa ating mga buhay, ang mga kataga na binanggit ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo bago siya namatay. At maririnig nyo ating mga pastor, iba't ibang mga pastor, anak ng LEBap, na mag-preach ng itong mensaheng ito. At ang panalangin namin, maunawaan ninyo ang bagay na ito. Last words can be very revealing. Sabi ni P.T. Barnum, bago siya mamatay, "What were today's receipts?" Si Napoleon, sabi niya, "Chief of the army." Alam naman natin, siya ay sundalo. Yung great Baptist preacher, si Charles Spurgeon, said at his last words, "Jesus died for me." And John Wesley, the founder of Methodism, said, "The best of all is God is with us." In these studies, we are considering the seven statements that our Lord made from the cross. His seven last words from the cross. Yung seven sayings nito has 47 words in English and 54 words in Tagalog. Mahalaga ang mga salitang ito dahil sa ating Panginoong Kristo na nangusap nito sa atin, kundi maging doon sa lugar kung saan niya sinabi ang mga salitang ito. Calvary is where God displayed His greatest love for mankind. This is the place where man's total depravity was manifested. He was betrayed, arrested, judged, and condemned, faced Pilate, and was finally crucified at about 9 a.m. When our Lord was dying, His greatest work on earth, He was uttering some of His greatest words. These seven last words from the cross are windows that enable us to look into eternity and see the heart of God. And I would like for you to think of the pain of the nail-pierced hands of Jesus Christ as we hear messages from the seven last words of Jesus. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for your nail-pierced hands. Washed me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb, seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. The price you paid,
bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for your nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. Isa mapagpalang araw mga minamahal sa Panginoon, ang mensahe na aking pong ibabahagi po sa inyo ay isa sa pitong winika ng ating pong Panginoong Kristo na siya po ay nakapako doon po sa krus ng Kalbaryo. At ito po yung pinakauna na kanya pong sinambit habang siya po ay nakapako doon po sa krus. Habang siya po ay nahihirapan, siya po ay nanalangin para sa mga taong responsable sa kanyang pagpapakasakit. Siya po ay nanalangin para sa mga taong makakasalanan. At kasama po tayo doon. Ito po yung sabi po sa libro po ng Luke 23 verse 32 hanggang 34. Two others who were criminals were led away to be put to death with him. And when they came to the place that is called the Skull, there they crucified him. And the criminals, one on his right and one on his left. And Jesus said, Father, forgive them, for they know not what they do. And they cast lots to divide his garments. Father, forgive them. Yun po yung unang katagang sinambit ng ating pong Panginoon. Kung papansinin po ninyo yung uri ng kanyang pananalangin, ang Panginoong Kristo ay umaapila sa Diyos. Umaapila po siya sa Diyos na tayo po ay patawarin. Habang siya po ay nahirapan doon sa kanyang sitwasyon, siya po ay nananalangin sa Diyos na patawarin ang bawat isa po sa atin. Habang ang Panginoong Kristo nakapako at nahihirapan sa kanyang sitwasyon, ang kanyang dalangin sa Ama ay patawarin tayo. Hindi po nanalangin ng Diyos na tayo po ay husgaan sa ating mga pagkakasala. Hindi po nanalangin ang Panginoong Kristo para tayo o para siya ay iganti ng Panginoon, iganti ng Diyos sa sitwasyon na kinaroonan po niya. Bagkos, ang panalangin ng Panginoong Kristo ay patawarin ang bawat isa ko sa atin. Though we are the people who condemned him to be crucified, he prayed, Father, forgive them. He prayed for us. Napatawarin tayo sa ating mga pagkakasala. At hindi lamang po yung mapapansin po natin dito sa sinambit ng ating pong Panginoon. Sa kanya pong pananalangin.
kundi meron din po siyang argumento para po sa atin. Sabi po niya, for they do not know what they are doing. Alam ng Panginoong Kristo na ang tao ay ignorante patungkol sa Diyos. At sumasalamin, ang sumasalamin po dyan ay ang buhay ng tao, ang buhay ng bawat isa po sa atin. Pansinin po ninyo yung mga hayop. Hindi po naman po tayo mga hayop. Ano? Sigit naman tayo sa mga hayop. Pero pansinin po ninyo yung mga hayop. Ang mga hayop, kahit sila ay mabaho, hindi nila alintana yung kanilang mga amoy. Nakikihalubilog pa rin po sila sa kanilang kagayang mga hayop. Sapagkat hindi sila aware na mabaho sila. O parang ganun din ang tao, ano? Hindi tayo aware kung gaano nakatindi yung kasalanan ng bawat isa po sa atin. Pansinin po ninyo yung sinasabi po sa Roma 3, verse 10 hanggang verse 18. Romans chapter 3, verse 10 to 18. Ito po sabi po ng salita ng Panginoon. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Wala ni isang nakauunawa, wala ni isang humahanap sa Diyos. Lahat ay lumihis, sama-sama silang nawala ng kabuluhan. Walang gumagawa ng mabuti. Wala kahit isa. Ang kanilang lalamunan ay sa ilibing ang bukas. Sa pamamagitan ng kanilang mga dila ay gumagawa sila ng pandaraya. Ang kamandag ng mga ulupong ay nasa ilalim ng kanilang mga labi. Ang kanilang mga bibig ay puno ng panunumpa at kapaitan. Ang kanilang mga paa ay matutulin sa pagpapadanak ng dugo, pagkawasak at kalungkutan ang nasa kanilang mga landas. At ang daan ng kapayapaan ay hindi nila nakilala. Walang takot sa Diyos sa kanilang mga mata. Ganun katindi ang kasalanan ng tao. Na hindi na natin makita, hindi na natin maramdaman yung ating pong pangangailangan sa Diyos. It is because of sin. At alam po ng Panginoon sa Kristo po yun. At yun yung kanyang argumento sa Diyos na masabi niya, Ama, patawarin mo sila. Pag ang tao, mayroon siyang ipagtatanggol na kagaya po niyang tao, patutunayan niya na yung tao pinagtatanggol niya ay inosente. Pero ang Panginoong Kristo, kung papansinin po ninyo, He acknowledged na ang tao ay guilty sa pagkakasala. Habang inilalapit po niya yung kanyang argumento sa Diyos na patawarin niya ang bawat isa po sa atin. Why? Bakit? Sapagkat alam ng Panginoong Kristo ang kasagutan doon sa kanyang panalangin. At iyon ay ang cross. Alam ng Panginoong Kristo na ang kapatawaran ay nakasalalay doon sa kanyang pagpapapako doon sa krus ng Kalbaryo. Alam ng Panginoong Kristo na yung kanyang buhay na ibinigay po niya doon sa krus ng Kalbaryo ay yun lamang yung makakapagbigay ng kapatawaran sa mga tao. Tanging ang kanyang buhay lamang ang makakapagbigay kapatawaran sa bawat isa po sa atin. John 12 or John 1 John 2 verse 1 and 2. Ito po sabi po ng salita ng Panginoon. Mga munti kong anak, ang mga bagay na ito ay sinusulat ko sa inyo upang kayo huwag magkasala. Ngunit kung ang sino man ay magkasala, tayo ay may tagapagtanggol sa harap ng Ama, si Jesus Kristo na siyang matuwid. Siya ang kabayaran para sa ating mga kasalanan. At hindi lamang para sa atin, kundi para din sa kasalanan ng buong sanlibutan. Mapalad po tayo dahil tayo nakakilala sa Panginoon bilang ating tagapagligtas ng ating mga pamumuhay. At tayo po, dahil sa katuwiran ng Panginoon, ay nakikita po tayo ng Panginoong Diyos sa mga sandalit po ito na matuwid po tayo kagaya po ng ating pong Panginoon. At dahil po iyon sa pagpapakasakit at pagbibigay niya ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Pero para kanino ba namatay ang Panginoong Kristo?
hindi lamang po para sa atin, kundi para sa lahat ng tao. So, sino? Sino iyong nangangailangan? Nagpareso Kristo ng kaligtasan sa kanila mga pamumuhay. Walang iba kundi lahat ng tao. At yung kapatawaran ng Panginoon ng kasalanan ng bawat isa po sa atin ay nakasalalay sa kung tayo ba ay sasampalataya sa ginawa ng Panginoon Kristo nang siya ay nagpakasakit na bayubay doon sa krus ng Kalbaryo, binigay ang kanyang buhay upang maging kabayaran ng ating pong mga kasalanan. Kung siya ay kikilalanin natin bilang ating tagapagligtas ng ating pong mga pamumuhay. Romans chapter 10, verse 3. Ito po ang sabi po ng salita ng Panginoon. O, Romans chapter 10, verse 13. Sapagkat ang lahat ng tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Kaya purihin ng Panginoon dahil kabilang po tayo doon sa nakakilala po sa Kanya. Ngunit kung meron mang pong isa, dalawa, o ilan mang hindi pa tumatanggap at nagpapahayag ng kanilang pagsampalataya sa Panginoong Kristo, si Kristo ang kasagutan sa kaligtasan na kailangan po natin. Kaya't sampalatayanan natin si Hesus Kristo, tanggapin natin siya bilang ating tagapagligtas ng ating po pamumuhay. Purihin ang Panginoon sa kanyang mga salita. At dawa po ay ito po'y naging pagpapala sa buhay ng bawat isa po sa atin. God bless us all. Isa po mapagpalang araw sa ating pong lahat at purihin ang Panginoon sa pagkakataon na ito na ating pong magunita ang mahal na araw. Ang Holy Week po ay isa sa pinakamahalagang event para po sa ating mga Kristiyano. Pag-alala po ito sa mga ginawa, mga huling sandali ng Panginoong Kristo dito sa mundong ibabaw. Kaya sa oras pong ito, samahan niyo po ako upang saliksikin at pagnilay-nilayan ang isa sa mga pitong sinabi ng Panginoong Kristo habang siya po ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Tayo po ay magbukas ng ating mga Biblia at buksan po natin ito sa Lucas, kabanatang 23, talatang 43. Luke 23 verse 43 says, "And Jesus said to him, Assuredly, I say to you, today you will be with me in paradise." This is one of the seven sayings of the Lord Jesus Christ on the cross of Calvary. The title of our message this time is The Promise of Eternal Life. The Promise of Eternal Life. Sa pitong sinabi po ng Panginoong Hesukristo habang siya po ay nandoon sa krus, ito lamang po ang one of the sayings, no, na meron pong kalakip na pangako. This is the only saying from those seven sayings, mga kapatid, na meron pong kalakip na pangako. Kaya nga po ang title nito is The Promise of Eternal Life. So ang buhay na walang hanggan po ay ating pong maunawaan at makikita po sa conversation na ito ni Hesukristo at ng isang kriminal. So meron po tayong apat na mahalagang pag-usapan patungkol po sa pangako ng buhay na walang hanggan. Isa-isahin po natin ito. Una, The Giver and the Keeper of Promise. Ang sabi po rito, and Jesus said to him. The first name that was given sa ating po rito ay none other than the name of Jesus Christ. So who is the giver and keeper of the promise of eternal life? That is none other than the Lord Jesus Christ. Okay? Ang sabi po niya one time sa mga, isa sa mga alagad po niya sa John chapter 14 verse 6, and Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man could come to the Father except through me.
So yan po ang sinabi po na malinaw ng Panginoong Hesukristo na wala pong makakarating sa langit o sa Ama maliban sa Kanya. Ang ibig sabihin po nito, mga kapatid, na si Hesukristo lamang ang makapagliligtas po sa atin at makapag-aalay ng buhay na walang hanggan. Siya po ang tagapagbigay ng buhay na walang hanggan at siya rin ang nagkikip po ng pangakong ito. Wala na pong iba. So who is Jesus? Jesus is the Son of God. Jesus is the promised Messiah. Siya po ang ipinangakong tagapagligtas na siya pong makapagbibigay ng kapatawaran sa mga taong gustong humingi ng kapatawaran sa Kanya. Okay? So, pagdating po sa kaligtasan, walang ibang pangalan na ibinigay ang Panginoong Diyos maliban sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. So, Jesus Christ is the giver and keeper of the promise. The second thing is the receiver of the promise. Sino po yung receiver? Ang sabi rito, and Jesus said to him, "Assuredly, I say to you, today you will be with me in paradise." So ang kausap po niya rito ay isa sa mga kriminal na naipakong kasama po niya doon. So kung titingnan po natin yung picture dito, mga kapatid, ay tatlong cross ang nakatayo doon sa Calvary na kung saan ang nasa gitna ay si Jesucristo at ang dalawang nasa gilid po niya ay dalawang kriminal. Ang dalawang ito ay parehas na kumukutya at nagtatanong kay Jesucristo patungkol sa kanyang authority bilang anak ng Diyos at tagapagligtas. Kung atin pong babasahin doon sa Mark 15 verse 32, ang sabi rito, "Even those who were crucified with him reviled him." So kasama pong dalawang itong kriminal na nanunuligsa at nagtatanong patungkol sa otoridad at sa pagiging tagapagligtas ng Panginoong Hesukristo. Ngunit sa pagkakataong ito, ang isa sa mga kriminal ay nagkaroon po siya ng repentant heart. At ang sabi ng Panginoong Hesukristo sa kanya, "I assure you," sabi niya, dahil nagkaroon po siya ng pagsisisi sa kanyang sarili. Ang sabi niya doon sa mga naunang talata, "But the other answering rebuke him," ito na po yung kriminal na kinakausap ngayon ng Panginoong Hesus, "Do you not even fear God, seeing you are under the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward for our deeds. But this man has done nothing wrong." So, this particular criminal, mga kapatid, isa doon sa dalawang kriminal na kasama ni Jesus, ay nagkaroon ng pagkatakot o paggalang sa Panginoong Hesukristo at sa Panginoong Diyos. Nagkaroon po siya ng pagkatakot at nakita po niya na ang Diyos ay banal at siya'y makasalanan. Siya rin ay nagsabing siya'y makasalanan. He admitted his sins. And this criminal also recognized that Jesus Christ is sinless. No? Walang kasalanan ng Panginoong Hesukristo. And also this criminal asked Jesus a favor. Ang sabi ng criminal na ito, "Lord, remember me when you come into your kingdom." So the receiver of the promise of eternal life in this scenario, in this story, is none other than the repentant criminal. So dalawang klase ang kriminal po rito, mga kapatid. The unrepentant one and this one, repentant criminal. Sino po ang nakatanggap ng pangakong buhay na walang hanggan ng Panginoong Hesukristo? Walang iba kundi itong nagsising kriminal na ito. So ang ibig sabihin po nito, mga kapatid, kahit gaano ka kasamang tao, kung marunong kang magpakumbaba sa harap ng Panginoong Hesus at magsisi sa iyong kasalanan, pwede ka palang makatanggap ng kanyang ipinangakong buhay na walang hanggan. Okay? So the third thing is the time of the promise. Ang sabi ng Panginoon is, "Today, today you will be with me in paradise." Itong pangako na ito, mga kapatid, kagaya po ng pagkakabanggit ng Panginoon sa Kristo, ay kanya rin pong ini-offer ito sa lahat ng tao. Ngayong araw, bukas at bawat araw ay kanya pong iniaalay ito o ibinibigay sa lahat ng taong gustong tumalima sa kanya. At yan din po ang gustong sabihin sa atin ng Panginoong Hesukristo na kahit sino kang tao hanggat ikaw ay marunong tumalikod sa kasalanan at gusto mong magkaroon ng relasyon kay Hesukristo, ngayon din ay pwede kang maligtas. Ang pangakong ito ng buhay na walang hanggan, mga kapatid, ay mararanasan
ng mga taong napatawad sa kasalanan, nailigtas o naisalba ng Panginoon Jesucristo. Sila po, tayo pong mga mananampalataya ni Kristo Jesus, ay makakaranas ng buhay na walang hanggan. It means forever, for eternity. So today, Jesus Christ is offering the salvation that you need as a sinner so that you will experience this kind of eternal life for eternity. And the place of the promise, mga kapatid, ay atin pong mararanasan hindi dito sa lupa, kundi sa kanyang kaharian sa langit. Ang sabi niya, you will be with me in paradise. The word paradise speaks about heaven, the abode of God, the third heaven, mga kapatid. Ito po yung lugar na kung saan kabanal-banalang lugar ng Panginoong Diyos na siya pong magiging tirahan ng lahat ng nailigtas ng Panginoong Jesus mula sa tiyak na kapahamakan ng impyerno patungo sa buhay na walang hanggan ng langit. So ito po ang mensahe ng Panginoong Jesucristo. Meron po siyang pangakong buhay na walang hanggan sa lahat ng makasalanang tatalima at magsusuko ng kanilang buhay, magpapakumbaba sa kanyang harapan at hihingi ng tawad kagaya po ng ginawa ng kriminal na ito. So I hope and I pray na ang bawat isa po ay naunawaan ang kwentong ito at yung storyang ito na naganap po doon sa cross ng Kalbaryo. So Jesus Christ is the giver and the keeper of the promise of eternal life. Nawa, tanggapin mo yan dahil hinding-hindi ka niya bibiguin. Pangalawa, you are the receiver. All people should receive this kind of promise because all people are sinners and in need of eternal life through Jesus Christ. You are the receiver, I am the receiver. Nawa ang panalangin ko, tanggapin mo ito ng buong puso mo at ng buong kapakumbabaan. Pangatlo, ay ito po'y iniaalay, ino-offer ng Panginoong Jesucristo sa bawat oras, sa bawat minuto, sa bawat moment ng buhay ng mga tao. Ang kailangan lamang po nating gawin ay tanggapin ito sa punto na tayo po ay kausapin ng Panginoon. Sa punto ng buhay po natin na tayo po ay katukin ng Panginoong Jesus. Dahil ito po ay magdudulot ng pangwalang hanggang buhay para sa ating lahat pagkatapos ng buhay natin dito sa lupa. At panghuli sa lahat, yung lugar na ipinangako ng Panginoon na hindi basta-basta, hindi pipitsugin, ito po ang pinakamarangya, pinakamagandang lugar na atin pong makikita sa buhay po nating ito pagdating po ng panahon. Kaya ang panalangin ko, nawa, ito po'y marating ng bawat isa sa pamamagitan ng iyong pananampalataya kay Jesucristo. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas sa iyong buhay at ikaw ay magkakaroon ng pangako ng Diyos na walang iba kundi ang buhay na walang hanggan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and God bless you all. Blessed Holy Week to everybody. I'm Pastor Redson Reyes of Pateras Faith Baptist Church. Now today, I'll be sharing to you a message, and this would be about the third saying of Jesus Christ on the cross of Calvary, which is found in John chapter 19, verse 26 to 27. Let me read this to you. So Jesus, seeing his mother and the disciple whom he loved standing there, said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to the disciple, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her into his family. Now, we are in a situation where discipline is very important. Tama po ba? Because we are experiencing difficulty when it comes to the access of basic needs, food. Like for example, pamamalengke, pag-grocery, lagi pumipila. Diba? Kasi kailangan sundin ng protocol, sundin ng dapat gawin para makaiwas sa this kind of problem that we are facing. Also, we can no longer do what we do during the days when everything is still accessible. And also the days where we find comfort, like going to malls, window shopping, diba? Or kung hindi man, pumunta sa isang lugar with our friends, riding, ngayon di na pwedeng may bike ride, diba? So, difficulty or difficult times
we are facing. But can this be a reason for us to lie low in our faith to God? A reason to complain? And a reason to fight our fellow countrymen? No, well, of course, hindi po dapat. Now, this should be a reason or an opportunity for us to be more faithful to God, to trust Him, and to unite and to show love and care for one another. Why? Because, sabi nga ng Biblia, we are considered as light and salt of this world. And a lot of people are looking at us. So today, we will be reminded of how Jesus has shown His care despite of humiliation, pain, and suffering. Alright? So, before that, let me give to you the background or facts about this passage of John 19, verses 26 to 27. Now, this is the third of the seven words of Jesus Christ on the cross. And this is one of the first three, spoken around 9 a.m. to 12 noon. Okay? And the book is written by, of course, mentioned in our text, by John the Beloved. Makikita po natin dyan yung phrase na, whom Jesus loved. And another one, Jesus addressing His earthly mother, woman. It doesn't show disrespect, take note of that. Okay? Kasi may iba, when they interpret their Bible, very literal. But here, we are to know the culture first. Now, during this time, okay, Hebrew people, when you are addressed man or woman, it is a sign of respect. A title na parang, kumbaga, ngayon, ginagamit po natin, sir or madam. Okay? Now, that would be the fact of it. Hindi po sign of disrespect ni Jesus Christ for His mother. Now, another one. Jesus entrusting Mary, His mother, to John the Beloved. Bakit kaya? Bakit kaya ganun ang ginawa ng ating Panginoon na He entrusted Mary to John the Beloved? Take note of this. During this time, we can assume baka si Joseph po ay patay na. He is no longer around. And take note, during this time as well, His half-brothers did not accept the truth of who He was. Paano po nasabi yan? Here in John 7 verse 5. Again, John chapter 7 verse 5, sabi po doon, for not even His brothers were believing in Him. Kaya, ipagkakatiwala niya po ba ang kanyang nanay, ang kanyang widowed mother to His brothers who doesn't believe in Him? Well, of course, hindi. Because He may have felt that their attitude toward Mary, yung pakiramdam ni Jesus Christ towards His brother, would be critical and unsympathetic. Okay? Parang parehas lang. Kasi nga, of course, Mary was one of the followers of Jesus, despite from her being His mother. But take note, di po nagtatapos dyan. After His death, they did believe on Him, His brothers. In fact, it was two of His brothers that wrote the books of James and Jude. So, therefore, here, as we can see on the cross, the Lord would not commend His brother to care for unbelievers. Saan po ba natin pagkakatiwala? Well, like for example, your son, your daughter, yung anak po ninyo, saan mo po siya ibibigay? Of course, doon po sa mapagkakatiwalaan. At sino po yung mga yon? Ang ating po mga kapwa, mananampalataya. Diba? And another one, the relationship of mother and son was completely an earthly relationship, and it ended at Christ's death. Mga kapatid, take note of this. In heaven, Mary is not the Lord's mother. Okay? That would be during the life of Christ here in this earth. Now, there is no such thing as Mother God or Mother of God. Okay? There is no such thing. Mary is only a vessel, only an instrument na ginamit po ng Panginoon upang magkatawang tao po
ang ating Panginoong Diyos. Alright? But, ano po ba yung binibigyan po natin dito ng pansin? Now, take note of this. We should honor her, talking about Mary, for the work she has done, but we do well to understand the limit of her relationship with the Lord Jesus. Okay? We honor her example, we honor her testimony, but when it comes to her title, he or she is just an instrument of the Lord. Alright? Now, the last time we read of Mary is in Acts chapter 1 verse 14. Sabi po dito, this all continued with one accord in prayer and supplication with the woman and Mary the mother of Jesus and with his brethren. Now we see her here taking her place among other believers in continuing in prayer and supplication. That would be the reason why we honor Mary. Hindi pagiging Diyos. Alright? The testimony na pinakita po niya. Obedience following Jesus Christ. Because she is only an instrument of the Lord. Alright? So let's proceed right now with our main points. We'll just be having two. Okay? Based on the passage that we have. Take note of this. Let me read once again the passage. When Jesus therefore saw his mother and the disciples standing by whom he loved, he said unto his mother, Woman, behold thy son. Then said he to the disciple, Behold thy mother. And from the hour the disciple took her unto his home. Now take note, the first principle that we can see here that we need to always give importance to, Jesus Christ cares for us. He careth for us. Even in a tough and painful situation the Lord is experiencing, He still has shown His love for His widowed mother. Alright? Sabi po, Behold, your mother. Okay? Hindi na po niya dinagdagan, pero alam na po niya John, the beloved, ang ibig sabihin ng Panginoon. So, not only because of the family connection, but also because, bakit po siya nagpakita ng care kay Mary? He knows that Mary faithfully followed him. So let me ask you, are you a follower of Jesus? Yes. If you are a follower of Jesus, our Lord and Savior Jesus Christ, our God, will care, take care. Hindi po nung nakaraan. Up until now, He will take care of us. Jesus not only is willing to care for us, He also has the ability to show His care. Now, if Jesus could provide for the needs of His own in a moment of His deepest weakness and humiliation, how much more can He provide for your need in His present power and exaltation? Coming from John Piper. Ang Panginoon hindi po siya magiging unfaithful. Kahit tayo lang po yun. Tayo lang. He is still faithful up until now hanggang sa hinaan. So what should we do? Appreciate the unselfish love God has shown to us and acknowledge the ability of God to care for us. So we are to be at peace and trust God in everything. Amen? Second, which is the last. We have a caring, family, which is the church. Of course, a while ago, I mentioned, Jesus Christ careth for us. Hindi pa po nagtatapos doon. We have a spiritual family who cares for us. Those are our fellow believers. So just like how the Lord entrusted Mary to His faithful follower, John the Beloved, the church is a family whom God enables to show His love and care. So during a time like this, sino pa po ba ang magmamahalan lalo? Tayo po na magkakapamilya. Tayo po na mga anak ng Diyos. Tayo po na magkakapatid. Hindi po tayo dapat nag-aaway pa.
Diba? Tayo pa po dapat ang mas lalong nagkakaintindihan sa bawat isa. Hindi po nagtatapos doon. We are to show our love to other people as well, to unbelievers, for them to see the love of Christ for them. So we are to show love to one another by helping each other in times of need unconditionally. So therefore, the Lord will not forsake us. He will not leave us behind. If we seek Him and His will, everything will follow. And we have a spiritual family who can show the love that God has for us. A blessed Holy Week to everyone.